yung sasakyan ko. Oh, di ba? Oh, yan. Philippine Airlines, pangalawa ko palang sakay ito. 1995 ang una kong sakay dito sa Philippine Airlines. So 2022 ako ulit sasakay sa Philippine Airlines. Ayan mga araw, papunta ng Pilipinas, a surprise kay father, kay tatay. So nagpapasalamat ako talaga kay Godfather Almighty sa aking biyahe at sa dadatnan ko doon sa aking asawa at anak. Papasalamat ako sa kanila. Yan. Oh. 77-300ER Flight 117. Yan mga araw. So wala pang tao mga araw kasi mamaya pa ang flight. Ayan. Hindi ko alam kung may mga seat number ng mga yan. Ayan. Pahinga muna ng konti. Yan, mga taga Bacolod. Ano yung pangalan mo, sir? Tony Pirir. Tony. Tsaka si Ate Lisa. Ate Lisa. Yan, mga na-meet ko sila sa na-meet ko sila dito sa Pista sa Bacolod. Pista sa Bacolod. Mascara Festival. Mascara sa Bacolod. Yan. Uwi sila ng Pilipinas. Okay. After pandemic. Yan. Ayan, gutom na si nanay. Saan kayo sa atin sa Davao? I'm from Davao City, Yeah. where Digong is and where Sarah is. So, come visit Davao. You will see the eagle has landed. And wala kang makitang mga Anong pangalan mo, nay? I am Leia Europa from Davao City, and my place is in Kalina. Shoutout na. I'm a bona fide WCA travel agency. So if you want to book, call my name, Leia Europa, And you'll be there. 778-677-4309. Agency pala si ate. At least naka na. Ayan ito yung mga taga South. Ako lang taga Norte. Ayan Hindi naman talaga Lugar ni Digong yun, di ba? Oh yeah. Ay, pininidig mo ang mga, pero wala mo sila sa sila. Nag-i-infiltrate siya sa Di ba malayo. ang Samal is parang tourist, ano siya? Island. Oo, tourist island siya, di ba? So, doon sila nadali? Sarap ng kwentuhan pala dito pag sasakay ka na ng plano. Sila pumunta sa Libdiban kasi gusto nilang magsarili na para bang island lost. Nagkuha sila ng malaking parang yati. Magkasama sila, magkaibigan sila. Lahat sila mga Yan ganda ng kwentuhan taga Norway, Canada. Ano order pa ako ng kape? Kape star. Bakit Ay, wag natin mo. bakit ano yung na ano nun? May interview pa, sir. Bakit ano yung ano nun na sure na NPM mo? Or No, ang NP at saka Busayap is different. kaya nga Sa spelling na lang mayayro sila. Busayap. So ito, kwentuhan lang to kaya nga kaya nga bakit kasi natanong ko paano mo sabing Kwentuhan lang to, wala lang kape. Walang ano ha. Wala I'm just kwentuhan lang. That's only my perception Walang of ano what to. is going on
Walang halong kwentuhan lang. Ayan. Kaso walang kape. Walang kape. Pause for a moment. So, ano lang yun, kwento-kwentuhan lang. Marites ba? Marites ba? Yung Isa pa yung kwentong barberoan lang. Hindi yung sa jeep daw yun. Pinauon Sa ko jeep yung- pa yun. Na sabi niya siguro. Meron Nakatulog ako nag-interview sa siguro. akin Pero dito. siguro. Hi. Yung kamay ko gumalaw. Vlog. Ako ang in-interview. May sariling mundo yung Ano ka? sariling mundo yung kamay. Ayun, Kwentuhang barbero lang. ayan si Sir. Anong pangalan mo, Sir? Arnold, Arnold Schwarzenegger. the Terminator. The Terminator. The big belly. Oh, the big belly daw siya. Oh, come Jen. In-interview nila ako. So sabi ko mag-vlog ka na. Oh, kwentuhang barbero lang to. Huwag yung huwag yung seryosohin. Marites lang to. Yeah. Andito na ako, come Jen. Nagutom ako. Kumain ako ng Oh, Wendy. gutom lang pala. Sige. Sige, tawagan ko rin siya. Oh. No? Thank you. Gutom lang pala eh. Vibes lang. Good vibes lang. Pag may gutom, tawa lang. Apay nagapwam. Ay, superstar. Ano ito yung ginata? Kanya matang na. Ay, nag-Ilocano ka matmana. Ay, Oh, brasserie. Siyak, mabisinak na nun. Ay, kanya matay kwa. Ilocano dyan. Ilocano dyan yan. Madi, dito yun ni ma'am. Ni ma'am. Ilocano? Ma'am Alorna is Ilocana. Ilocana. Ilocana kasi ba? Ilocana, hindi Ilocano. Gayam. Dabaw tapos. We would now like to invite passengers seated in rows 60 and higher to board through gate D69. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you. Daming tao. What are you gonna do in Manila? Binyan. You're going to visit your shoulder. Oh, really? Okay, Hi, welcome aboard. Good evening. Hi, good evening. 70. Sir, next concert, right? Thank you. Hi, welcome aboard. Thank you. Welcome on Hi. board. Hello. Good evening. Kakabit na lang. Wala bang dito? Dito yung
Do you want it under the seat in front of you? Sige po, go ahead, sir. Excuse me. 5 weeks. Oh, good. Marami nang maganda doon sa akin. Sorry, sir. You don't have the, yeah, we also have the Type C. Same as yours, the latest one. We don't have the old one. No, we don't have. I'm sorry for that. Hello, ma'am. Will your bag fit under the seat? Yes, Okay, I thank will. you. Yeah. Thank you. Because we have a lot of space here. Yeah, I'm just turning off my Alright, thank you. Airlines flight CR 117 bound for Manila. That is true. We have a lot of space here. Wear our face mask throughout the flight. It may be loosened or taken down only to eating and drinking or when directed by your cabin crew. Please refrain from transferring to any vacant seats in the cabin unless instructed by your cabin crew. Use lavatories only in your section and observe proper distancing between each person while queuing for the lavatory. We will also be observing a modified service during your flight. Please stow your baggage in the overhead bins or under the seats in front of you. Sir, thank you. This is a non-smoking flight.
Tulog. Ito na, malapit na tayo. Dito na tayo sa ito. Safety. Ladies and gentlemen, we are now on our final approach. Please know that the seatbelts are securely fastened. Cabin crew, landing station. Alam ng bata. Alam ng bata. Ayan, mga araw, pababa na kami. Touchdown, Manila. Vancouver to Manila. So, salamat sa mga nanonood nito. At mga subscriber. Maraming salamat. Masusupport ko yung father ko sa birthday niya. And then, thank you God Almighty. Yun, ganda. Christmas tree. Christmas light pala. bata kasi araw sa atin eh. Oo. Yes, welcome to Manila. Thank you, Lord. So mga araw, touchdown sa Manila na. Maraming salamat sa Panginoon. Thank you. And we have a good, safe and sound flight. Thank you. Anong palakpakan mo? Hi, Philippine Airlines welcome to Manila. The time now is 10 minutes past the hour 4 in the morning. And the date today is October 3, 2022. The ground temperature is 28 degrees Celsius or 82 degrees Fahrenheit. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt signs are switched off. May we remind you to check areas around you for items you might leave behind.
Nag-moist ka agad. Nag-moist. May we remind our passengers to continue to wear your face mask and observe physical distancing during this embarkation. Please. Na. Yeah. Saan? Yan, Maro. Dito na. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Salamat Thank po. you. Bye. Thank you, sir. Thank you. Thank you. See you on November 5. Sige po. Ang bilis. Ang bilis naman ang makarating niyo, sir. Bye. Enjoy your stay. Thank you.